tinitira nila ako sa likod eh. Hindi nila alam yun yung gusto ko. Tama. Okay, kaya ko to. Jepoy Dizon. Finish it. Easy. Can you pass this old Pinoy brain? Oh naman. Block in, touch What grass. is this man about to say? The road in front of us looks Filipino. Bakit? Anything else? Parang walang kalsada eh, nakakatakot eh. Oo nga. Isa rin sa amplifier. Ayun, sa harap. Yes! Uy, mas malaki yung muscle ko dyan. I'm a Japanese but I died in Gatre. Ah! Yes, andito tayo. Ball! Wow! Bago mo para abutan yung inaanak mo yun. Anong talent mo? Nagpapapayat pero kain ng kain. Street life, patanong mo sa noo. Iba! Sige! Ilabas mo! Ang kaya mo! Pag tumawa ka, 1,000 ka. So alam nyo na, pag tumawa ka, talo ka. Napakasimple na nating laro. Tigi 1,000 kada tawa. Alam nyo na, ang tumawa ka, talo ka. 1 oras edition. Ito ating taon-taon na isa sa mga pinakakarumal-dumal at kasaya-saya na ginagawa natin sa channel. Na natin lahat ng mga ito. Kung napatawa nyo ako, ibabalik natin sa inyo. Maglalagay ulit ng mga codes. Hindi nyo madadaya at masiskim yung video. Dahil one frame lang lalabas yung mga codes na pwede nyo gamitin para i-avail yung Steam code. Kung di nyo pa alam yan, search nyo na lang sa internet. So, sino wala mauubusan ng pera? Ako? Nakakatawa ngayon o sa inyo? So, alam nyo na, pag lumabas ang ngipin, talo na. Okay, Lester. Okay. Jeep! Halita bagay. Guys, we have puto. Hindi ba kutsinta yun? Yun yung busina kanina ng jeep. Sarad. This is puta. I mean puto. Filipino. That's Filipino. What you call it? That's Filipino. I'm sorry for the... Isipin mo lang kasi yung pinakilala ka sa jowa mo, ang nanay niya na ganyan. Ito nga pa yung anak This is kong puta. sakit Bad to. word, but this is puta. Kuta kayo lahat. Huwag kayong kumain ng Filipino food, hindi nyo daw deserve. Hayop kayo. Sarad. Alas 12 ng madaling araw ko na bumya. Ang dami responsibilidad! Okay. Na-experience ko din sa Panova, biyaheng langit. Bakit ito lang? Sunod. Kinchana, ting, ning, ning, Di ba ito edited? Kumanahan rasa sakit. Ito pala yung nagmamaneho nung jeep kanina. Ang bobo nyo. Sunod. Labas. Hindi ako mag-work kung may mga tao nakapaligid sa kanya. Pinalakpakan talaga siya. The way it falls. Mangga! Okay, meron pang sakit. Let's go! Ankle breaker. Adidas ka ngayon. Baka daw mahiwa siya. Nak, baka maiwa ako niyan ha. Pinagsabihan ka na. Hindi ka kasi nakinig. Alam mo ng mga bata eh, pag lalo mong sinaway, lalo niyang gagawin. Dapat di mo na lang sinabi. Like RJ. Ano, kukunin ba niya yung dagat namin? Pag waterbender, call. Ah, call! Ayaw call! Kung may play Mukhang magbe-bending ka papunta sa bagong cellphone. Munti ka na malagay pa yung katabi nila Martin Luther doon sa tabi. Ito, nakakaaliw tour guide namin sa Hinagdanan kayo. Nakalagdan nga. Ah, nakapasok ako dyan. Yeah! You're a beauty, ma'am. Ah, salamat. Next Salamat, model. iho. Pak. Ang collagen girl. Smile lang. Wow, diba? It's glowing in the dark. Cool, ayaw cool, legend Next girl. model, Pak. madalang dextrose. Thank you, ma'am. Dextrose. 1, 2. Yes, ma'am. Winner, chicken Kapag tripan dinner. lahat. Sunod, ang dating gymmer, ngayon sangyup lover. Jeep. Sabi mo naiisip lahat to. Ba't kilala mo lahat yan, ha? 1, 2, 3, and... Pak. Oh, diba? Ayos. Oh, Nilaro kayo lahat ni Kuya. ang leader ng dating doon. Halika, Seth. Smile. Ayan, Seth. Ang gaganda ng anak, mana sa, Tatay nila. Ayan. Ang player ng lato-lato. Sir, Kung ako yung galing sa 1, 2. ilalim dun, para akong galing sa impyerno eh. Huwag mo na ako simulan. Galing kay Bella Crawford. Bella Hello. Crawford. I'm from Davao City. There you go. I'm half Filipina, half Filipino. Nandala na niya ang buong Pilipinas agad. Sunod. I repeat. Na-enjoy ito ng kaliwa kong tenga. Kasi nasa kaliwa. Tama. How does this experience contribute to your sense of womanhood? Thank you so much for that answer.
Ayoko na mag-isip. Ikaw na bahala. Sunod. Sinong bakla? Oh! Nag-slay. Ang galing mo na. Hi kayo sa vlog ko na. Wala nag-hi eh. Mukhang wala mabibigyan ng regalo. Ala, easy. Ito na ipapadala nyo lahat sa akin. Mahina. At next year na kayo. Nagtanong ka lang kung may tom. May bakla. Meron po. Yun ang masarap. Saan ang bakla? Ito po babae. Tomboy, meron. Wala pa sir, ako pa lang. Tika na, buti na lang mayroong parang laugh track. Ayup ka. Malimong ka din ba? Albert Valdez pumapanay-panay. Dinikita naman ni Ryan. Raising na the Nasa harapan ni Albert backstretch. Valdez, hinahatak niya rito, masasagad na kanya hanggang finish line. Ryan Tugawin nasa likuran, nakabantay na at Peralta nakabantay. Oh, maraming ang may mga, kailangan yung mga skid marks to ng trike, pang anime. Tomboy na nagtitinda ako na bili may itlog. At least hindi yan tinanong kanina doon sa Alimasag. Pero kaya ba ng Alimasag sa Alimango? Friendly ka masyado lahat kaya na-pair mo. Ba't di ka na tumawa ang kampo ng kadiliman? Akala ko 3D. Mas okay, mas sanitary nga naman to kaysa yung nagkasawsawan. Alam mo, lumpia. May sira ulo ka po. God, sinama mo pa yung lolo sa katarantaduhan mo, ha? May tanong ako. Kung papipiliin kayo, diskarte o diploma? Kiss ng baby ko. Hey! Tuwin na! Mas importante nga naman niya sa lahat. Para saan pa diskarte yung diploma kung wala akong kasama? Hey, B-boy. Ang gusto mo, ang wishlist mo ay? Ang wish mo ay? Birthday sex. Asin pa ba si Lola? Sumbong fita yung binigay sa matanda. Only 90s kids relates. Grabe. Dito ba yung sa Pilipinas? Arip. Oo nga. Magasgasan pa yan. Puro matatanda kasama manood. Ayos sa pero pag kayo naninigaw sa amin, kailangan bigay-bigihan lang kami. Okay lang yan. Balikan lang. Sunod, ang dami pa nito. Maubusan akong pera. Huwag po natin lapit. Hindi po magsasakay yan. Hindi po magsasakay. Ganyan ba talaga ang boses, ma'am? Sunod. Ang ina yan. Nintendo Switch. Nakuha mo? Ang swerte mo naman. Wow. Yan ang manifestation. Gumana nga. Yung cellphone, walang Huwag ka makulit. Ikaw. Okay ha? Ano? Nanakaw. Huwag mo hawakan yung mic. Ikaw na lang. Ako wala akong cellphone. Nagalit si... Wala akong cellphone. Huwag ka makulit. Papalabasin kita ha. Tumahimik ka. Okay, kinausap ko. Ano? Man. Gusto ko tumawa ni masukot. Grabe naman. Grabe ka naman, Kuya Well. Galit na galit. Sayong-sayo na yung cherry mobile mo, ultramarine leche. Di ka na naawa. Kung alam ko may mga bata talagang kupal. Pero diba, huwag naman natin pahiyain ng live. Sabihan nyo na lang pagkatapos. November, December. Excited na sa January. Birthday ko yan. Leche, sunod. Boss, pwede ka ma-interview? Ano yan? Kupal ka ba? Mukhang palagi na magiging kupal. Baka mas kupal pa yung nag-interview. Leche, sunod. Hindi kayo hindi. Kakainin ko to lahat. Kupal. Ayaw si Bile. Sarap ka magagalit. Di ako lalo bibili. Dali kay Shanch. Ang bilis ng Sharon. Pas maaga pa sa 2025. Sunod. My family tried to be creative this Christmas. Ano yan? Balikbayan box. Gagamba! Galing, gagambahay! Ang ganda to isa, yung Sana may mga sapot-sapot din, tsaka mga patay na ipis. Pero ang ganda. Lilima kayo. Ang unang papasok, siyang babagsak. Okay, pasok. Isa-isa lang. Bakit hindi ko alam na inaanak kita? Pasok. Bagsak. Katumbas sa ibibigay ko sa'yo kung gaano katagal bago ka tumayo. Okay? No.
Patigasan lang. Unang mawala ng walay, ha? Ang unang titira. Tapos wala man lang bless. Nako, bahala ka dyan. Yung 100 mo, 100 segundo kang tulog kaya sa 100. Tunad? Salamat sa mukha ko si Raul. Si ano to, si Mr. Nieve sa Incredibles. Okay lang mukha ka si Raul kaysa mukha ka tanga. Mas okay, mas lalo kayo hindi pagtitripan eh. Okay, Justin. Oh! Ba't mo naman tinulak? Hayop ka. Pag ito nakita niya, yari ka. Longest line pero gato kalaban. Ayun ako, yung basura. Paano naging kasama yan sa... Dapat sa Sana ginamit mo lahat itong paa. Nahiya ka pa. Ito maganda yan. Ang daya, unahan na lang sa ano eh. Alagay mo na rin yung pasensya ko dyan. Oh, haba yan. Leche. Sunod. Gago, paano ba tulaksan? Mabs, paano ba tulaksan, Mabs? Hindi ko kasi malaksan eh, oh. Paano? Ano nga? Hindi malaksan eh. Tingnan mo. Okay na ata. Mabs, tignan mo na. Hindi malaksan eh. Tingnan mo. Yun lang ang aircon humor na pagbibigyan ko. Ayop ka. Dormamo! Next gen aircon. Kung magkano ba lahat yan? Kasama ba sa pundasyon yung aircon? Okay. Mamalamig ang Pasko. PS5! Yes! Bigay mo ang jingle balls! Saan to? Bubunot ka. Huwag naman buhay ka palit. Maraming salamat, sunod! Shabu-shabu! Wala ka 20, pre. Oo. Napasara siya sa lahat ng apps niya eh. Nakatakot yung ganyan. Gagawin niya bigla-bigla. Nalo ka ng 17. 17? Nalo ka. Mas panalo ka pa kay ate, boy. Kulang lang yun ang dos, okay lang. Sukli na, may kulang. Panalo ka 13. Nalo ka ng 13. Ano to, SM North? SM North to, no? Ayoko na. Ang modus. Ay, ikat ka dyan, sunod. Totoo po ba ito o hindi? Totoo po. Inaamin niyo po? Na ano? Hindi po ito nagawa, sir. Ito pong krimen. Krimen? Wala akong ginawang krimen. Ay, ano yung inaamin mo? Inaamin ko na wala akong kasalanan. GG yung mga lawyer sa kanya. O, tama ka naman. Yung hirap hanapan ng loophole yun. Kahit siya, di niya mahanap. Sunod. Sinamantala ng mga kawatan ang nakatulog na lasing sa sinisipin. Kinamtama nila ang biktima at tinangay ang mga gamit nito. Nasa frontline ng balitang yan si Ang Gary babo Leo. ko! Ng mga kawatan. Sige na, bigyan mo na. Tingin 1,000. Sige. Ayop. Yan o, unang putok bago pumutok ang New Year. Mabusan ng pera. Sunod. Anong tawag sa sad na pusa? Bigay tumawa agad. Malungkat. Tawa ni Karen, yung pang tawa mo sa crush mo eh. Okay. Dad! What's up? Yan ang humor na gusto ko. Jokes sa mga hindi ko ka-humor. Pintuan ka ba, sir? Bakit? Kasi may kumakatok na walang taot. Tatakbo talaga ako sa papuntang dagat. Kahit may mga diwata pa dyan, magkakuha na lang ako ng diwata. Hindi ko gets, pero basta masaya ka. Sunod, Manny Pacquiao University. Emmanuel Pacquiao University. So, Pacquiao University. So, in short, Pacquiao. Emmanuel Pacquiao University. Yes. Pacquiao University, in short, Pacquiao. Do you get it? Medyo sukot. Yung tao ni Pacquiao. Ba't hindi ka sinuntok? Parang yan shotgun. Yung mali yan, dumating na order pero matalino. 20. Galing! Proud ako sa'yo, proud ako sa takbo na utak mo, hayop ka. Dali mo yung kalokohan mga gang 2025, gusto ko yan. Happy New Year! Happy birthday to you. Ilang taong ka na? Sige, ang sarap mabuhay dito sa mundong iba mo. Happy birthday to you. Let's go, come on. Happy birthday, Papang. At least nailabas niya yung kanyang inner rapper. Sunod, kay Nero.
Itik na sa bunga yan, hindi na tusukin yan. Huwag mo lalagay sa puno. Mewing balde. Ito pala, pwede kayo maglaban nung nasa ano kanina. Patibayan ng baba, patibayan ng panga. Pwede kayo maglaban ng panga. Parang sword fight. Pinoy old brain rot. Yes, sa wakas. Okay, kaya ko to. Jepoy Dizon. Finish it. Easy. Can you pass this old Pinoy brain Oh, naman. exam? If you get 5/6, Dali lang to. then you have reached the Pinoy ang Pwede ka mewing pa ako. Question 2. What is this man about to say? Wow, mayong gabi mga real Hindi ko masasabi yan, pero sabihin na nating Niba. pangaong nakamu. Question Paano 3. Who is this guy? Hindi naman taga rito yan eh. Gusto ko nang sabi. Hindi siya dito. Sa ano to eh, parang Mexico ba? Hindi yan taga rito, alam ko eh. Nakita ko yung original ito That's eh. the Bulacan young Hindi yan Bulacan, sinabi ko na to dati. Hayop. You really need to touch some grass. Question 4. What is Hindi. this guy about Hindi to ako. say? Eh ba yung umiiyak? Siya yung umiiyak eh. Ay, wala saya ka na ngayon. Question 5. Who is this guy? Eh paano kung hindi? That's Kalukan Boy. Kalukan Boy! Final question. Oh, extreme, Don't sige. forget to comment your score. Isa lang ata You di ko need to nasagot log eh, yung in and freezer. Scroll TikTok or about what does this handsome man about to say? Stop! Memorize ko rin yan, boy. Kung may PhD niya, nandiyan na ako. Diba? Sinaya ko buhay ko dun. Dami pala natin pinagdaanan. Kaya ka naging word of the year, brain rot. May iba pa. Sige, daanan natin lahat. Tira natin. Question 1. Yeah. Finish the lyric. Diyan hawak-hawak yung kamay ko. Jaju ka ba? Can you pass Easy. out Pinoy brain rat exam? Napakadali lang na to. If you get 5 out Ano yun? of 6, Bakit then you inaantok? have reached the Pinoy. Question 2. What's gonna happen to this guy? Lalaglag siya. Lagi yung ginagawa mo. He's gonna fall. He's gonna Question 3. fail. What is this wise guy about to say? Advance ako mag-isip. If you're 3 for 3, Nalulungkot ako na alam ko to lahat. super bad for you. Question 4. What is this guy about to say? Dunk it, Jonathan. Hindi ko to pwede pakita, okay? What is this handsome guy about to say? Na-picture naman na ba? Ay, maganda to, Bobo pala. Mali. Final question. Alam ko na kasi Don't update sa forget picture eh. to comment your score. 5/6 If you get na this naman ako. one wrong, you need to lock in and Okay. scroll TikTok for a month. Lock in, touch What grass. is this man about to say? Wait, alam ko to. Kumahal mo. Ay, kumahal mo. Lakasan mo! Ay, lakasan mo! Sige pa! Ay, nakatuwa naman. So, kung tumawa, di mag-isip eh. Hayop. Ito. Kita mo may tao sa daan, no? Nananadya ka ba? What the Sigma? Ate Clarissa, you're so skibidi. Rod. Boss, tao boss. Tao daw. Tao boss. Hindi tao yung sinisigaw yan. Tao eh. Para na siya ambulansya eh. The range of peace boys hanggang kabilang kanto. Grabe salamat. Sunod. Kahit ako kikiligin pag chinat mo ko. Siguro sino panalo eh. Si Cluster 6 o ito may kachat. Pumili ka. Yan din naman sila. Pagkatapos nila, di ba? Magchat din sila sa dulo. Inabot ang bola eh. Crush ka dyan! Ay, lagi kupal tayo dito. Lagi mga Pilipino. Kaya masaya dito eh. Sana cool. Mas bibiglan! Lang yan! Gago, sana all. Natakot siya ka-fall pero may nauna na pala na fall sa harap niya. Umatay na lang sana ako. Talon na lang pala ako dito. Noon takot ako eh. Pero sige, talon na lang ako. Leche. Sunod. Sana kay John. Nice one. One shot. Okay. Oh, dilaw, Brad. Oh, galit na to ah. Kumain kasi yan eh. Kaya naman pala eh. Huwag yung tao, Brad ah. Wow. Nice two. Chee! Asintado! Parang sanay ito may pagbatuhan sa asawa. Kanina ka pa. Nagugas ka ng pinggan. Lagi may natitira eh, no? Parang may magnet ba yun? Nice try. Lagay war. Bounce. Kala ko mag-iisa pang bagsak eh. Pwede. Ako, battery si Kuya. Baka batuhin ka niya ng bola. Kay Bobo. Seryoso ba? Totoo ba yan? Hayop ka talaga. Ganyan talaga yung mga ganyang klaseng dyaryo. Nagagawan lagi ng paraan. Sunod.
Irashaimase! Konbanwa. Kagishitsu wa doka desu. Doka desu ka? Ma'am, hindi po talaga ako marunong mag-Japanese. Irashaimase! Function under Jamelin Verai. Oh, just go straight and turn right. Domo arigato. At least sinusubukan nila, di ba? Hindi naman lang gusto yun eh. Nautusan lang sila ng manager eh. Sunod, I'm a Japanese but I died and got Limuel. Absolute magas. Totoo ba to? Oh my God, totoo nga. The beginning of suffering. Oo nga, totoo nga. Okay lang, kahit hapon siya, nasa kanya yung trait sa isang Pilipino, yung hindi tinitignan yung kalsada, dire-diretso lang, yung mag-a-adjust yung kotse sa'yo. Pero, okay lang. Naintindihan ko naman na priority ang buhay ng naglalakad. Okay, so mga maikli lang. Who the heck eats that for breakfast? I want to go back to Japan. Okay, para ano lang to, panahon ng gera. I'm po. Hindi. Ayoko na. But okay din to. Legit na pa pala eh. Nalala ko yung drawing niya sa mga comics nga dito. May nauso dito eh na parang ganito eh. Alam mo yung pangalan eh. Nasa hero yun eh. Nasaan yung waifu? Ilabas mo. Whoa! Oh, may lahat. Oh, sundere ba yan? Okay, lagi naman may mga delinquent, suntukan. Shit, removal technique. Oh, pwede sa damuhan o pwede sa semento. Oh, si Yoruichi ba yun? Black Hat. Okay, for chapters pala. Ewan ko kung may papagpatuloy niya. Okay naman siya. Pwede naman. Unique concept, one shot. Nandito daw ako sa manga. Oh, dati gula pa. Never forget. Oh, si Jeff. Kakadaan lang natin sa Brain Not Exam. Alam ko lahat yan. Oh, Tito N. Let's go. Never forget. Ay. Yung galit. Yung samurai. Humanda. Ah! Yes, andito tayo. Ball, tulungan mo siya. Nakakabis. Opo, master. Kasi ako magdadab. Sinabihan niya ako. Bol, protektahan mo siya. Opo, master. Bol, mukha lang ko. Papalaban tayo. Opo, master. Kung dumami sila, TikTok zombie At hindi zombie apocalypse, okay? Gusto ko ba mag-hari sa mundo ito? Sinabi na sa akin ni Tito Eds, aking detalye, tutuloy kita isa-isa. Ang gusto ko lang ng kapalit pa uwi. Sigurado ka? Bol, i-teleport mo siya. Paano po sa ang daan, pabalik siya. Maraming salamat, hindi ko kayo makakalimutan. Okay, si Ben. Oh, si Kong Tae-Beng. Okay. Sorry pagpatuloy, at least may mga reference pa tayo dito. Okay naman siya, made in China. Sumimasen, irishaimasen out of 10. Ang galing. Sugi, Kokonopi. Pinagbabawal na technique. Lumaki ako dyan. Hanggang kaya iba ginagamit pa din yan. Like, ano anime ito? Ayan, ito na is bago mo sasabihin, Kokonopi ko na. Sunod. May bugtong ako, Batman. Ano yun, Riddler? Grizzler? Ang ketchup na wala ka. Edi Papa. Hindi maganda ang biro mo, Riddler. Pero may pick-up line ako. Puno ng saging ka ba? Bakit? Wala kang puso. Pero... Bruh. Okay, paki-blur na lang yan. Tinitira nila ako sa likod eh. Hindi nila alam ayun yung gusto ko. Kasi pag Pinoy ka guys, lagi kayong tinitira patalikod. Tama, hinahatak pababa. Habang nakatalikod, tirik mata. Tinitira ka patalikod, ayun na kasi kaya nilang gawin. Tirahin ka patalikod. Tama. Ayaw ka nila tirahin paharap. Kasi hindi ka nilang kayang tirahin pag nakaharap ka. Baka kiligin ka eh. Sunod. Una naman niya kabastusan. Kulit, lalaki naman kasi yan eh. Hindi babae yan kulit. Kaya yan. Basta may butas, batas. Oh, lalaki yan eh. Word. Sabi mo, tropa lang tayo. Sunod. Ang pinakamalaking uri ng pusa. Pudes. Wow, Master Fit. Garfield. Oo, ano man. Ang dami kasi siya kinakain eh, okay? Sunod. Only 5 pesos. May kiss ka na sa Pasko. Yan lang gusto kong pusa. Yung marunong lumambeng. Ito na lang ang pusang meron ako. Isa na makita ng pusang ganyan eh. Hindi iba kupal eh. Sunod. Gen Z Caroling. Pairata talaga to eh. Egol. Skill issue. Ano yung hawak ni Kuya? Ilaw? Egol, nalakas ang kalaban. Yung kayo na kala nangangaroling sa lugar nyo kasi ito pa mga kalaban nyo. Paano pa makakuha ng 5 piso dyan? Ubos na sa kanila lahat. Hey!
Ayun o, sabi ko sa'yo. Sunod, di ako natawa ko natuwa. Dahil palagi nag-react sa po. Ito wala, di ba parang tayo lang. Nag-abot lang din tayo. Maraming salamat. Sunod, dahil kayo ay nakasubscribe at naka-notif bell para sa inyo ang mga regalo na yan. Yo, binang nasa itong 5 p.m. alarm. Diyos ko po! Diyos ko po! Diyos ko po, tubig! Sunod, a rare footage of Sisa pagkatapos mawala sila Crispin at Basilio. Baliw! Baliw ka? Touch grass. Sunod, Rizal novel No Limit ang rin means touch me at the back. I'll touch myself na lang. Touch me please. Dumi-dumi mo. Huwag ka mag-alala, kagrupo ko lang naman siya. Overthink next year. Sunod. Ito ang tunay na dila ng Pasko. Okay, pakita mo yung dila mo, labas mo sa butas. Ikaw lang naman ang pangarap ko. Oh, may basura doon. Ayun pala yung mga ito pala tayo, yung mga nagko-cosplay. Speaking of wishlist, dumating na ang ating bagong merch. Hey, si Bobo yan. May lore si Bolbol dyan. Yan si Bolbol. Tayo nyo, i-explain ko sa inyo sa mga susunod na videos. Ito ang mag-isa sama-sama. Yan, oh. Kami nag-isip niyan. Oh. Ito yan. Sa lawak ng kalawakan, hindi ka nag-iisa. Bobo tayong lahat. At meron din tayong merch. Ito ating bagong merch. Ito naman, Bobo State of Mind. Hey, ito yung oat. Bobo ka. Galit sa Bobo. Bobo rin naman. Ayan, ito yung black version. Yan. Bobo. Ito naman yung black na version. Sama nyo na yan sa mga pamasko nyo. May limited stocks lang talaga ito ha. Kaya yung mga gusto magpa-pre-order next year, mapabilis lang naman yan. Baka sa Pebrero ay meron na agad kayo. Kaya message na agad kayo sa ating official Paulol merch na page at sa pin comment at description. Puntaan nyo na agad kasi ubusan. Hindi ko pa siya napaplug. Naubos na kasi may mga nakalike sa ating Paulol merch page para sila una makakuha sa ating mga limited stocks lang ng mga merch. Kasi ano na yan, hindi na ulit magkakaroon yan. So maraming salamat. Advance Merry Christmas sa inyo lahat dyan. Let's go. Yow! Ano yan? Ano pamasko man? Putulin mo na sa gitna yan. Pwede ka na magbunot. Ayaw mo na extra grade ka bago mag next year. So na, Sir Breast Fortize. Sa personality kasi ako bumabase. Yan ang gusto kong waifu. Meron pareho dyan. So na, outfit check bago mag Christmas party. Oh! Yee! Tiran mo naman kami! Hanggang walang balot drip dyan. Ayoko. Wala, nauna yung balot drip kanina. Wala, di mo malalabanan yun. Mahirap yun. Mahirap tapatan yun. Bigyan na ng bunot yan at linisin mo na ang classroom. Maraming salamat. Shee! Pahingi naman ng ganyang confidence. Okay, ito yung isang POV. Wow! Oh, ganda na slide yun. Nahype ako lalo sa slide mo eh. Hayop talaga. Balutin mo na yan. Kahit amoy balot na. Sige. Hindi ako natawa. Ako'y natuwa. Nag-enjoy kayo lahat. Gusto ko yan. So, masaya kayo. Yes, ang nakajulak, Dear Tichiraka, kumusta sa kalabasa? Carry ka lang ba? Bet ko ang ipagsabi sa Yels na wititit makakajosok sa iskulen. Hindi ko naintindihan. Rarampa kami ngayon, Chi. Okay, rampa. Bet kong ka-join for si Junakis. Nag-isplok si Junakis na may periodical examineria luriwawaw raw sila China. Sana ay nanganginginig ang Arabic dito ah. Bonggang espesyalinda examinaliela lu. Truly bells yours, Mudak. Si Mudak. Ang pogi ng pangalan niya. Sunod. Ano to? Si Jingo. The one friend. May madadapa ba? Laksan mo! Dapat dinaksan mo ba? Sunod. Laki ng titi mo, pwede pahawak po. Okay, sunod. Kakapirit pa tayo dyan. Leche. Kuya, baka sipitin ako nito. Pilin mo mo. Marios at Lord. Okay, ito na. Okay, sige po. Hawak ko na po. Okay na, ma'am. Opo, okay na, ma'am. Oo, sige na po. Sige. Nakakatakot yung sige. Ang laki! Oh my gosh! Ang laki!
Hito ata yun, di ba? O catfish. Oh my God. Ang galing nyo tayo. What the hell, man? Okay, sunod. Thank you for being part of my Oh, alam ko na to. Lagi ko to natadaanan every year. Kinang ina mo. Pag hindi mo to pinasa, papatayin kita, babatay sa bubong nyo. Demonyo ka. Station. So kung may nakita sila nga diferensya sa aton nga mga Ano ba? leader, Isuksok mo sa utak mo. Hindi ka mamagbinasto sa tubang ko. Ano na ang ginasirap-sap mo sa irong mo? Diyos ko, gina-educate na ka mo, nagbinastos ka sa tubang. So hindi siya kasali. Hindi kasali lang siya, kaya pala hayop ka, kaya pala tapang mo. Sunod, silent beef of all time. Ito rin maglaban yun sa ano eh. Nung naglabanan si Itachi, nagayahan sila ng Hansels. Puro Naruto pucha. Yan o, gusto ko. Nadaanan ko na to. Siya pa din ang aking mahal. Mapa-breast or thighs pa siya. Sir, breast or thighs. Sa personality kasi ako base. Yan ang gusto kong waifu. Meron pareho niyan. Sunod. Talalin restricted. So, good afternoon everyone. Before we Batis wala nang wala. presentation proper, allow us to first introduce ourselves. Sakto yung edit sa isa. Allen, takpan mo nga ulo mo. Takpan mo lang. Yun, thank you, nakasilaw eh. Thank you. Allen Calvo ang naisip ko. Oh, babe trick. Sabihin ko to. We call him Elon Musk. Saturn is the second largest of the eight planets, and it is about 10 times as wide as Kasama na dyan ang nanay mo. Kala ko merong dumighay ang puta. Okay. Oh my, okay. Nakita ko na to. Naalala ko na. Meron ng gumising sa utak ko kung ano to. Okay. May bit ng flashback eh. Tigil yan. Ibang ulo ang matutuwa dyan. Danica, kailan may di kita pagtatalsikan? Huwag ka gumawa ng mga pangako na hindi mo kayang panindigan. Isuot mo at pawaingatan ang singsing na ito na siyang tanda ng aking pag-ibig at katapakan sa ngalan ng ama at ng anak. Ayop ka. Patawad ama na ay surad. Oh! May sarili siya amplifier. Yun sa harap. Hey! Kanina may dighay din eh. Dami niyan diffuser may isa pa doon. Pag taga-kaleto, mapapakasakali. Partida, tulog pa yan. Dahil niyo ako natawa, pero tawa ako sa talento mo. Talentado ka talaga! Let's go, sunod! Maraming salamat. Date ko lang sana. Pang date mo, lit-lit pa ng titi mo. Anong mapapala ng date mo sa'yo? Kakabagan lang yan. Titi agad, di ba pwede pinggirin ko muna? Bastos! Ikaw pa nagsabi ng bastos, sinimulan mo yung kabastusan. Ibig ko rin sa pagmamahal eh. Huwag muna anong putukan ng next year ha. Ano kaya itong... At least kanina yung nakabalot tao, hindi ito, di ba? Mas safe yun. Mas matutuwa tayo dyan. Maraming salamat. Ano ba to? Gitara kasi ha, di nyo kasi naiintindihan. May hardest battle. Kailangan ko itigil lang kababasa. Hindi ata ito yung breakup na inaasahan ko. Video. Excuse me, where are you from? Philippines? So you speak Tagalog? Yes. Alright, well, say something to Tagalog me in nga Tagalog, naman. and whoever guesses it first gets all this money. Dalhin mo ako sa Pinas. Paglutuan kita ng adobo, pakain ko sa'yo. What was the last one? Pakain ko sa'yo, pek ko. Alright, well, let me know what you said, guys, and this could Para be siyang yours. para siyang Bella Ports yung vibe na gusto niyang gawin. Okay, sukat yun. Hindi ako natuwa dun. Ibang shortcut. Gagi. Aray ko po.
Ang short nito yung hininga mo. Mapapalabad si Maloy. Teka, sunod. Talaga James. Ay, ako na to eh. Idol James! Ano ba yung nangyari ito? Naglag ba siya? Parang nalaglag ata siya dito eh. Pagtalon. Idol J! Nalala ko yun. Idol J. Tagal na dito. Last year pa. Oh, puno. Gaming eh. Gagawa siya ng tricks. Let's go! Let's go! Oh! Patay na video ko. Hindi ko alam yung tricks na yun papunta sa clinic. Wala na naman ako ng pera. Ano ba? Idol James. Pambayad doon sa hospital yun. Pero safe naman siya kung makikita nyo. Nakatayo naman siya ulit. Tunad. Walang mo ganda. Ang liwanag ng arko. Walang yan naman pagpasok mo. Ang dilim. Parang walang kalsada eh. Nakakatakot eh. Ay! Oo nga! Nakatakot. Paano pa ba tumawid dyan? Sa kabilang buhay na ata siya. Hindi ka ba pinapayagan mag-wake ng mama mo? Tos, isama mo. Hey. Mas mahirap eh sa mga biker gang. Ito ba yung mga kaninang tinamaan si kuya? Yung mga nakasagasa? Tunad! Biyaheng hinagdanan. Boy! Ano yun? Oh my god, I love Crossfire Bisaya lines. ang bomba, Brad. May voice mode ba nito? Tabang, ay kubakap. Anong map ang pinaka nakakatakot sa lahat? Sunod! Ayos so fun. So that song's brought to you by Cobra Energy Drink. Tibay ng loob, liksi na mata, batang manyakis. Inom og Cobra para tindog ang espada. Lo ina, tirada. Kala ko Amerikano. Sunod! I am Yoshi. Hey! Ay, motiv. Mas wala akong choice. Ang catchy yung song niya. Ganda. Ayan, maganda mga uplifting na mga words ba? Oh. Bakit niyo ako tinag? Uy, mas malaki yung muscle ko dyan. Mas malaki na katawan ko ngayon dyan. Isang ubo na lang kami, leche. Ay, importante nagsusubok ka, importante meron ka sinisimulan, hindi masama na meron ka pinanggagalingan na wala pa. Kasi kaya ka nga nag-i-improve. At sana samahan nyo ako sa pagtaba ko sa 2025. Yay! Dahil mataba na ang aking ready. Okay, go! Uy! Ako naman, malakas siya. Mukhang di ko siya kakayanin. Ano may reference na Bato say? Bato name? Oh! Yung mga zombie nets bilang mag-slow mo. Mukhang bubog yung parang kinakain niya. Napakalakas niya, mukhang matatalo ako. Ba't naman kasi rinig po yung kalso ng plema, hayop ka. Aspect. Nagpapapayat pero kain ng kain. Ako na lang mag-a-adjust. Pagod na ako sa'yo. Hindi na daw siya kakain. Babalik din yan, lagi naman. Ayaw mo na ulam kayo balik sa nanay mo. Lagi yan, pinagtitripa si Tito Ed. Sunod! All the other time. Akasa na alam ko kung saan to. Breaking Bad yan, si Walter Jr. Milky, ano to? Okay, sunod. So, maging mabuting tao, 2025 malapit na. May coach ka na, may boxing equipment ka pa. Ba't yung tropa ko matigas yung sa kanya? Mali pala yung pagkakasabi ko. Ano yung matigas yung kanyang daliri dito? Hirap na namin mali ate sinabi ko. Pero okay lang, sunod. Pretty Kanata. Ano ito ko? Di ko kailangan ng donasyon mo, Pao! Yung mga nagsabi yan, di ko kailangan ng mga pamigay mong paprebe mo, Pao. Andito ako para manood ng memes. Wala akong pakiram dyan, tig 250. Hindi nyo, yun yung feeling na yun. Sa'yo na yan. O sumupsup niyan. Carlos Chongson. Salamat po. Salamat. Oh my God. Ba't naman ganun? Woo! Talagang pinakita niya ng pilay siya. Okay, at least hindi siya nagsisirungaling. Pero, so nagulat ako. Tunad, kawawa naman yung aso. Ano ba yan? So nga sumaya Oh, bakit? Anong ginawa niyo? Dali niyo na sa bet.
Nalala ko tuloy nung nasa taxi kami doon, merong parang pilay na tumatawid. Biglang binarurot ng taxi driver. Biglang bumilis yung takbo. Biglang nakalimutan niya yung settings. Hindi ko pwede patawanin sarili ko. Tunad! Nagpapahangin lang naman ako sa labas. Ay, wala, meron ka ng best friend. Maglalaban sila at saka si Manong kanina na may tinaas yung paa. Sunod. Tumatawa na siya. Huh? We bears. Oo nga, ang galing. Sabay-sabay pa sila mag-entrance eh. Magtotropa yan. Tumatawa si ate. At least may masaya sa atin, diba? Yung importante. Sunod. Girl stories be like. Hoy, ako yun ah! Pogi may salamin. Halika, may sasabihin ako sa'yo. Anong ginawa Niyan. mo? Halika. Mag-confess ka. Anong ginawa mo? Naku, wala ako sa simbahan. Ba't ako magko-confess? Ko po yung tapos? Pentel. Tapos ayoko po mamatay, mami. Please na po ayoko. Same. Kumain ka ng tinta, Ivy. Patingin na dito. Naku, napakainit. Okay, may kalaban na. May kalaban na yung taho. Eugenio Civil Engineering Edition. Ano yan? Ang galing. Formula for aircon? E. Pati yung mga tao, paano niya nagawa yun? Pero makikita mo na meron silang strat. Kasi siya 1, 2, 3. Baka meron ng selection ng mga formula. Pero magaling pa rin dyan. Nakasama pa rin yung loob makita yun. Morning, sir. Okay, good morning. Red Dead Redemption. Dangerous folk around here. Sunod, 80% ata. Masakit yan. Walang tayuan yan, men. Ano na yung mga nakikinood sa bintana? Walang tayuan yan. Sakit nun. Nalala ko yan. Tsaka galing pa ba sa break? Oh! Hey! Buto ko di sa civil engineering. Magaling sa basketballing. Magaling. Didn't Kobe not flip. Alam ko ito. Napanood ko na yan. Yung hindi siya gumalaw. First blood. No, pwede daan sa ganito. Man. Back heater, lamig sipon. Lalamig din yung buong pagkatao mo nito eh. Gago, pwede pala yun. Pwede dalawa. Paano mo ito iniinit? Pag hindi gano'n yung halik mo sa... Pag walang ganun tunog, wag na lang, huwag mo na ako halikan. Why you so quiet? What's on your mind? Kasi ayaw na lang easy open kan eh. Ay, natignan mo tong isa. Ang poki ng ina, nasa ko nung ginawa ko ng bola-bola. Poki ng ina mo, Argentina. Mga kasalanan pala Argentina. Argentina, ano na? Putang ina yan. Mahirap pa talaga. Gawin nyo na lang easy open kan, pakiusap. Putang ina nyo. Kaya din ako nung Nobyembre. Kumakalang ka na. Ito, may nagsabi kung paano. Okay. Diretso lang. Skill issue lang yan, bro. Kaya mo yan. Ay, si Rain Bolt, yung magaling si GeoGuessr. I don't know. That road in front of us looks Filipino. So then I'm just gonna go like Luzon or something here. Because I can't think of anything else. Because that road looks Filipino. This road looks under construction. It doesn't look Philly at all. Hey, it could be Mexican, but... Tama ba? It was... Bruh! Kahit siya alam niya yung mga kalsada natin di tapos, ninanakaw, kinukurap, hayop. Tunay na Filipino pavement. Sorry po kay ate ganda. Okay, sa kanya to. Excuse me po. Pwede po magpapit. Hey! Mukhang... Saan po? First school. Awakan lang po. Okay, kap ka muna ng ng type mo Dito po? Okay, nakita ko na to. Nakita na ako gawa nito. Stop recording me. Dapat sinigaw mo. Oo, sisigaw pa ako eh. Gago kuya. Baka naman pinik makuha number mo. Boom! Butya, meron ka ng quiz sakto para sa project mo. Nakascore ka na sa project mo, nakascore ka din ng number. Sunod, para sinalsad siya. Hinikikayat po kayong pumunta dito sa San Bartolome Parish Church, dito sa Malabon, kung saan napakaganda at
May kupal talaga eh. Pero sa tingin ko naman, may traffic naman talaga. So wala naman talaga dumada. Kasi may mga nagtatanong na baka di makadaan yung mga motor. Siguro naghanap siya na sakto na nakatigil. So parang nang kukupal lang yung kotse yun. Dito ka para sumaya, di para mainis. Alma ka lang. Para ayoko na pala magsimba dyan, napapamura ka lang. Sunod. Kapre, magkano yung bibigyan sa akin? 500. Oh my God, kailangan may blur yun. Nadiri ka, hayop. Kinalabutan ako. Mahirap nga naman ang pera, importante, di ba? Meron siyang kapital. Hindi ka na bumili sarili mong toilet. Ay, dawakan. Yeah. Oh. Ibang itlog yan. Pwerte nga naman ang ano, di ba mga bilog? Pag Pasko, magaling. Bored ka na makinig sa class, pero ginawa mo ng paraan. O, pwede kayo ng beatbox guy kanina. Yay! Bigyan mo siya ng beat. Ikaw yung magda-drums. Sakto. Gamitin mo yung, yung stick pranking the ladies restroom. Hey, ladies. Hey. What for more exciting than just Ariana Engrande, tsaka si El Fabiano. Sunod, malaki problema. Laki talaga, sobra ba? Ano ba? Ganda ng gupit mo, pang ano ah. Sinuwerte ka naman sa loto, alam mo na, kunin mo na. Ulit na naman tayo. Yari tayo dyan. Ayaw mo nun, meron kayong ginagawa bang stuck kayo sa traffic. Yan naman talaga sa Pilipinas. At least diba, pinapasaya natin ng isa't isa. Sunod, karapatan pala gusto mo Article 3 of the 1987 Philippine Constitution ka sa akin. Okay, kailangan ko pa i-search. Linggo na umaga. In my arms again. This time, I love you forever. Okay, too real. Mga nagtatagayin sa labas dyan. Shoutout sa inyo. Patagay na pa rin sa dyan. Oh. Ganun yung screen. Gusto ko makashot isa. Kang KSP. Ito, you're losing in an argument. Ano, kulang sa pansin. Kulang sa pamilya. Kalo, kulang sa father eh. Mas masakit pala buong pamilya pa. Ayup. Baba ka dyan! Ano nakapit ito? Nilamay ka pa? Ano? Oh, nahanap ka na, nahanap ko na. Hindi nga cellphone, side mirror mo yan eh. No. Tayo na yung shit ka kasi. Shit. Shit. Mali. Baka nung nakita yun sa mirror. Nakita nyo sa shit. Shit. Tatay tayo dyan, men. Hindi ko dapat tawanan yung nangyari. Pero kasi yung katangahan niya ako yung nakakatawa. Imagine ko tinitignan yung sarili niya sa phone. Kala niya naka-selfie siya. Sabog na hayop. Yun na. Tingnan mo na. Pera yun ka na. Yan o. Ay, tinuluyan, ay! Yung ano? Ay, okay na patay, alaka, tinuluyan! Okay, ina mo, basag, oh! Ay, patay! Patay yung makina ng sasakyan! Alaka, patay talaga! Hayop ka! Ito na naman, bisaga. Bastos kang bata ka! Pasok lang like nothing happened. Sunod. Ito, don't let them know your next move. Magaling ako dyan. Ayos talaga. Pero alam ko sa mga professional, kailangan mo sabihin ano yung gagamitin mong bola eh. Para bawal yung mga ganyang pagkakataon. Teka, saan mo pa kasi hawak hayop? Kaya dumaplis eh. O ano, lagyan mo ng yung chok. Ikaza, ano to? Nakikita ba ni John? Yan, tama. Dapat sabihin mo saan punta. Oh! Hey! Wala kayang burger, pwede kayo nag-celebrate. Sunod. Jolly Skibidi? Oh my God! Mukhang mananaginip ako mamaya nito na. Sige, bira mo. Ito yung mga nakikita mo ng gabi, ng alas na umaga eh. Nightmare fuel. Natatakot, guys. Malibag si Jollibee. Dear Jollibee, please provide a counter for those of us who don't want to leave your touchscreen bush. We're here to buy food that be part of your... Well, ganun din naman yung mga nagsasamgyup, di ba? Ikaw nagluluto, sa sarili mong binili pagkain. Pero yung experience yung gusto mo. Pero marami nga experience, alam na dyan, na napapressure ka kasi may mga nasa likod mo eh. So, kailangan mong bilisan. Paano pag may lola, di ba? Paano kung may senior? Hindi naman laging meron nakabantay para alalayan yung mga taong tanga sa ganyan, di ba? Matagal sa ganyan. Meron talagang gano'n. Sad caveman noises. Siguro maganda ko pwede doon sa may cashier at pwede din
dyan sa may pilahan. Kasi minsan di mo pa alam anong gusto mo. Minsan may kapag-usap ka pa. Ano yung gusto mo dyan, di ba? Ayan, titignan ko pa isa-isa. Sunod. Pero yan talaga ang kapalit ng teknolohiya. Sige, galingan mo, boss. Galingan mo. Oh! Nice one. Okay naman ah. Let's go! No! Dalawa pa pati Sunday. Ginawa mo, go flow. Ito kasi itong babae din kasi ito. Di na lang tulungan. Inula pa yung lahi. Kaya pare-pareho kayong bawas na isang Choco Sunday at isang Ice Tea. At least sa Posko, di ba? Meron pa. Pwede pa. Tumalukot doon. Buhay na sana yung Sunday. Siya mismo, yung daliri niya, yung nakatulak doon sa Sunday. Magaling! Sunod. Sulit cheeseburger guys, ito yun. Itikman natin kung anong lasa. Ang sarap. Extra nutrient. Jerky John. guys. Sarap ng ulam namin, Ooh, ito yung Tanginat guys. kanin with rice. Iba yan ah. Sarap yan, di ba? Masarap na ulam, par. Kanin yan. Yung tono niya parang kita mo yan, village yan, village. Sarap ng ulam na ito, Jollibee pa to. Ano ba? Ah, bo, Jollibee rice. Yung sarap sa normal rice. O, di pa marunong mag-aabokan. Ay, okay naman, boy. Buhat ako, meron ka na ulam. Huwag ka na juicy. Sunod, isang my way in Davao during a full. Totoo nga daw, marami daw namatay dyan. Hayop. Anong mano to movie? Tatay naman, gusto ko lang ng tinapay. Ngayon ka? Ano yun? Wala po akong ginagawa. Ah! Sorry. Hindi na po. Nahulog. Sayang yung Gatorade. Nabawasan. Hindi po. Ganito rin yung mga tito ko nakadami ng ano eh. Ng Red Horse eh. Naalala ko na ba yung takoyaki? No regrets. Okay ka lang, kuya? Natalo ka ba, kuya, sa isang sugal? Yung may-ari na ang nahiya? Ay, nakaputi ba? Okay, iniwan na naman. Ano, iniba yung kotse, no? Hindi mo kailangan ng kaaway ko. Ganito ang mga tropa mo. Ano? Doon ako pumasok. Masatawa ko. Nabali din yung ano, yung yellow. Nabali din siya. Wala pa. Gusto ko sumaya. Hindi ko kailangan ng real talk. I finally found my place. Last money ko na to, mukhang fake ba? Literal na scam ka. Sunod. Siya pala may gusto. Ito ba yung sikat na ano? Oo. Dito? Huwag mo na masisira. Yun na. Eh, babaliin nga eh. Tanginan to, napaka-arte, puta. Bato mo sa walayo. Alam mo, meron akong controversial take dyan eh. Okay lang sa akin na meron ito, yung raisins. Basta masarap yung mismong itong putahing to. Basta may alat siya. Kasi kung wala na siyang lasa, tapos lalagyan mo nitong nasa kanan, malalasa ako yung pinakatamis na lang. Pero yung punto kasi niya, yung contrast nung panlasa eh. Na isa maalat, tapos bigla may tamis ka na pahinga, tapos yun yung taste. Yun yung pahinga nung panlasa mo para masarap kumain. Pero kung walang lasa yung may matabang, walang alat, diba, hindi ka na mahal tulad ng dati. Tapos nilagay yung raisins. Hindi puro raisins lang yung natitikman ko. Yun lang yung mapagbibigyan kong panahon, okay? Yun lang yung mapagbibigyan kong paraan ng pag niluluto yan. Sunod, hindi masarap ang inuman pag hindi ganito hinalo ang ano nagsimula yan? Puti yung kulay niyang tubig eh. Okay lang basta si Crush maghalo. Kahit mangulangot siya, sige, himasin mo. Magaling. Ay mo, malinis na nga si Crush, inumin mo pa itong kanyang bath water. Me after sabihin parang juice lang lasa ng tower. Basta wag lang lasang juice si tropa ha. Mag-ingat kayo lahat sa mga nanginginom dyan. Pinapanood to na umiinom. Wag, shot clock. Yung mga tagay na hindi umiikot na nakakasalian, yung mas nakakahilo pa yan eh. Ang tunay na suspect sa krimen na ito ay hindi si Inspector Fatimura. Ayun po, matay! Yung nasa likod nakatingin. Si Inspector Sinichi. Maigi. Tama. Ang numero 8. Ano ibig sabihin ng numero 8? Nakakahuli ka! Kala mo ba grab yan? Hindi ka ba uwi, boy? Kala niya ata angkas yun. Kala ko nag-book na siya, hayop. Sunod. Me praying for you for kahit wala akong At least nagdasal ka, minsan lang naman yan. Subukan mo na, wala na mawawala sa'yo. Tapos na snatch lang eh. Sunod, one by one, back to back. Magaling! Yan ang gusto ko. Mautak ka. Okay, team. Team, Okay. magpahinga na tayo. Okay, amen. The name Father to Son, the Holy Spirit, amen. Sana po gabayan mo ang team na to. Mas lalo na si Parsa, feeling ko Bakit? po yan. Bakit yung demonyo pa nagdadasal? Hayop ka. Sunod. Okay. Basta hindi nasuot ng lahat.
Okay lang. Sunod. Did a good job with the hair in this game. Shit looks pretty good. Jody said she coming with a bread cause she saw a young nigga pull up in the road. Ayoko maging masama. Ano ba? Ito 2025 day. Anong flash drive? Nali po ang atang boyfriend mo IT sa State University. Anong flash drive? Ano? Flash drive, yung sa'yo. Napera mo sa akin. O ano? Ano yung system ko eh. Wala sa akin. Yan, andito. Kako, kala ko andyan. Kala ko nilabas Ano, ko. nagilip ka? Sa kamay ko. Gogo. Nakakabulat ka. Bigla kang bumabangon. Pag masaya ka na, yan lalaki sa yung pinagbabangunan niya, yung pangalan ng ibang babae. Pumili ka. USB o baby? Ano gusto mo sabihin niya? Kahit saan tumingin, ang daming nahuhulog sa isa't isa. At least di ka kailangan gumastos. Copyrighted, okay? Okay lang yan. Importante mahalin mo sarili mo muna. Oh my God, other girls, ew. Basta malinis ang iyong pagkatao, okay lang. Yung mga tao nga sanay humawak ng ipis, yung tawag ito, yung antena. Ano ko kaya? Kaya ko lang hawakan madumi, ikaw eh. Oh my God. Bakit mo sinasalo? Bakit niya sinasala? Ano? Ate mo meron mapipigilan dyan? Ate mo may lilinis dyan? Baka check lang niya kung anong ulam niya na kinain, kung anong pulutan na kinain niya. So dad, pumapatol ka ba sa bata? Mga masarap sikmuraan eh, no? Lalo pag kupal din yung magulang. Kung may mga nagbabantay yung magulang na hindi binabantayan yung kanilang kasamang bata o talagang nasispoil nila yung bata nila. Dapat tigisa eh. Yung isang suntok sa bata, isang suntok dun sa magulang. Ganun dapat eh. Para magbago na siya next year, wag mo nandalin yung mga ganyang ugali. Isa-unti lang naman eh. Isang ganun lang eh. Sunod! Kala ko suspect. Ay, literal! Baboy ba yan? Ay, sa kanya ba yan? Alaga niya ata yan eh. Dadali pa kita sa Pasko! Iihawi ka ba namin? Halika na dito! Huwag mong masasasaan mo, hoy. Halika na! Sige na! Galing yun. Sunod! Pwede ba ka magpatato ang may regla? Alaay, katagas ng akin din ay. Saan galing yun? Kundi si Papa Diggs. Pangalan nga pala ng artistang to. Paki-comment ka. Maraming salamat. Sunod. Kung gusto din para makabembang ng tapat. Tapos sasabihin sa'yo niyan, study first. Pero pag pogi, remedial na lang. Sunod. Okay, Kirby. Kala ko academic comeback ko na to. Complete downfall pala. May next year pa naman. Okay lang yan. Hanggang meron kang tropa, pwede mong kuha ng score. Pwede yan. Baka kasi kaya kulang ka sa comeback kasi wala ka pa inspirasyon. Wala ka pa na bang-bang na top achiever. Sunod. Wow! Ito literal yung pagbibigay bago mo para abutan yung inaanak mo yun. Ano talent mo? Ito ang talent! Ganon! Ay! Sa science o Hero mi Zelda. Di ako natawa na ako, natuwa ako sa ganito. Basta naiintindihan niya ano yung kanyang sinasabi. Galing ah. Yan, hindi puro Roblox, hindi puro TikTok, kaya dapat. Ito lang. Ito yung mga inaanak ko na talaga. Hindi pa tinatanong ng magulang, meron na agad 500 yan. Ng ating bayan, siguradong makakamtan. Wow. Okay, so ilalagay ko na ito sa outro. Yung pagtapos sa kanyang peace. Maraming salamat. Napakaganda. Sunod, yan. Gusto ko pantanggal nung kasamaan kanina. Kay Rain Luriz. Ayan, habang nag-record ako, meron sa labas eh. Ang ingay, di ko marinig yung sinasabi ko. Sige, kunin mo na lahat sa akin. Huwag lang si ate. Kailangan ko si ate. Ayan na, ilabas mo ang kaya mo. Ako na ako ba? Okay lang yan. Iabot mo na yung mic sa iba. Okay lang. Tanggap kita. Structural integrity. Engineer. Dugo ng manok. Di ba pwedeng dagdag lang sa kapangyarihan nung nung pundasyon? Leche. Sunod. Paguli. Ay, ito. Dito pala naiwan eh. Nagaling. Akala ko gagamitin mong yung sa puwet eh. Para pumantay. At doon tatapos sa ating mga beefs kay Linggo. Maraming salamat sa mga nakakuha na ating regalo. Ngayon tumawa ka talo ka isang oras. Kung may natutunan tayo sa mga memes ngayon, yun ay maghanap tayo na ikasasaya natin. Kahit gaano katagal yan para mga buhay
buhay natin, di ba? Basta yun kayo kasama na mapagdadaanan yung mga ganito mga bagay, worth yan. So maraming salamat sa mga nakasama natin ngayong taon dito sa video na ito, mga dumagdag dito sa ating channel. Hindi ko inakala na lalaki pa tayo ng ganito. At dahil sa inyo, mas lalo ako ginaganahan na gumawa pa ng mga video, daanan pa iba't ibang mga topics sa kalokohan dito sa Pilipinas. At sa 5 taon na nandito tayo ngayon sa internet, hindi ako nawalan ng gana sa inyo. Kayo ang pupush sa akin dito. Kaya maraming salamat. Sana enjoy nyo ating isang oras. Maganda ako. Magpigil ng pagmamahal. Kung meron kayo mga tropa na kailangan tumawa saglit, i-share nyo na itong video na ito. Baka sa isang oras baka makakuha siya kahit isa lang. Masaya na ako doon. Hindi naman kailangan lahat tawanan natin. Dahil laki ito na isang oras na itong merch natin, huli na po ito. Hindi na po gagawa ulit ng bago. Kaya bilhin na kayo sa description. All of mahal. Tayo na sa sineskwela, tuklasin natin ang siyensya, buksan na